Day, halika mo na. At magpalaro ako sa iyo. Kailangan kayanin mo to ha. Laro mo na dyan. Yan. Yan nga para kita-kita. Yan. Madali lang to, sisiw lang to. Ayan o, kita mo yan. Ano yan? Ano yan? Hawakan mo. Kainin mo yan. Kailangan pabilisan ang pagkain. Ganyan. Nalaglag mo lagi. O, sige, okay lang yan. Okay lang yan. So, okay lang yan. Ito ilagay. Ilalagay mo pa. O, yan. Ilalagay natin. Yan o. Yan. O, kailangan sa loob ng 15 seconds. Huwag mo muna kainin. Sa loob ng 15 seconds, kailangan maubos mo yan. Pabilisan to. Kailangan pabilisan. Kainin mo. Ikaw maghawak. Ako maghawak yan. Tapos yung kamay mo dito sa likod. Huwag mo talagang umano. Ako magganon sa... Ako maghawak. Tapos magpiring ako dito sa likod mo. Binuang ako. Tapos yung mata ko. Tapos ikaw yung mata ko. Kaya mo yan o. Pag nakaya mo yun, di maubos yung di abot ng 15 seconds, meron tayong 500 premium. O yan o. Ako maghawak. Hindi ikaw yung kamay mo sa likod. Yung kamay mo. Lapag ko muna yung premium natin. Premium, 500 pesos. Ilusin mo ha. Dali. Dali ha. Piring na muna ako. Premium tayo pabilisan ha. Magpiring ako. Lulukuhin mo. Yan ha. Yan. Piring mo na yan. Kamay mo sa likod. Sa likod yung kamay mo. Sa likod. Ikaw mo sa likod. Ako maghawak. Tapos magpiring ako. Pag ikaw magbilang 1, 2, 3 para isubo ko to sa'yo. Okay lang, pabilisan. Pabilisan ha. Ganun mo. Oo nga, mamaya. Wala nga. Ya, piring ako ha. O, piring na ako ha. Dali, tala yung bunga nga. Bilang ka ng 1, 2, 3, pagka 3. Ikaw magbilang, oy. Ikaw magbilang. Yay. Sa loob lang. Ulit. Yay. Oh,